Oh, may swimming pool. Alam niyo po ba na ang orchids ay kayo mabuhay na 100 years? Tama po yung shade at saka yung sunlight niya, mas matagal po yung buhay niya. Din po yung ginawa namin design sa ilalim ng puno para meron po siyang shade, hindi siya masyadong ganda sa pila. Ito po dati, bonsai station. Balete po. Yung, ito pong katawan niya na to, yan po yung normal na balete natin na puno. Ganito po dati ang dami. Kailangan po natin gumamit ng bonsai wire para makuha natin kung gusto nating forma. So ito po, ginamitan namin ng bonsai wire dati para makuha namin yung forma na to. Tapos, dahil pamilya po siya ng ficus, kumuha naman kami ng dahon
Sa kapamilya niya, ito po yan. Yung mangga, na pwede nating tuksungan ng kahit anong variety. Ganon din po sa Picos family. Kahit anong variety po ng Picos, pwede nating ikabit yan. Ito, red balete po ito. Pwede po nating putulin na sanga nito, tapos ikabit po natin dito sa mga sanga niya. Naman pong ating bonsai, sumikat po kasi ito sa Japan, itong bonsai. Pero ang origin po niya ay China. Sa kanila po matatagpuan ang pinakamatandang bonsai. Doon po kasi nagsimula. Pero sumikat siya sa Japan. Kasi po mas magaling silang mag-alaga, magporma, gawa ng mga bonsai. Kaya pag sinabi natin bonsai, sabi na ay galing Japan yan. Pero ang talagang origin po ng bonsai China. Pero ito po kinopya na po namin sa mapa ng Pilipinas. Oo nga. Nandun po si Luzon, si Visayas, at si Mindanao. Ito po yung area ng Palawan. Kapag rainy season po kasi, hindi po magandang magtanim ng lettuce o ng lipi sa labas. Nabubulok po yung dahon. Kaya po tinatam na namin siya ng lettuce kapag at saka ng ibang lipi kapag sa panahon po ng tag-araw. Kapag tag-ulan naman po, pinapaltan po namin yan ng mga fruit bearing na nakalagay sa potting bag at sa baso. So, katulad po dito sa Palawan, meron po tayong isang puno na nilalagay dito na sa Palawan marami. Ang tawag natin ay Palawan cherry blossom. Tapos marami po siyang kasamang kasoy. Po ang Palawan ang number 1 producer natin ng kasoy. Doon naman po sa atin sa Luzon, may area po ng Lawag, Luzon, Lawag City po ang number 1 producer natin ng dragon. Dito po may mga kape tayong nilalagay dyan kasi po parte po ng Cavite at saka Batangas. Sa sulok, nandyan po kasi yung area ng Baguio City, meron po tayong mga nakapasok na strawberry. Po dito sa may area ng Visayas, pag sinabi nating pinakamatamis na mangga, area po ng Visayas sa Pinas. Doon naman po sa area na yun ng Mindanao, po tayong mangosteen, at saka po maraming nakapalibot na kakao. Kasi po ang Mindanao ang kakao capital ng Pilipinas. Ito po ay herbs, baka po familiar kayo sa amoy. Ano yung herbs na yan? Bango. Parang mint din. Spearmint. Ito naman po yung peppermint. Mas kilala po siya ng mga matatanda na yerba buena. Yung peppermint po ay maganda sa digestion. Ito, Edible po ito. Tapos, ano mismo yung pinakain? yung bulaklak po. Kung pagdating nyo po, inabutan kayo ng welcome drink, siguro po nakalagay siya doon sa welcome drink. Yung dahon niya, medicinal po ito. Kapag po meron kayong lagnat, pwede siyang i-boil. Tapos yung po yung inumin para mawala yung lagnat. Hintayin nyo pong magkulay brown sa puno. Sa puno. Sa kanyo po siya pipitasin, tapos i-dry nyo po ng kahit maghapon lang na nakatutok sa araw para po. Yan hindi pa pwede. Yun na po yung pwede natin. Ito po hindi pa pwede, mabubulok po ito. Nilalagay sa tiyan. Nilalagay po namin sa pagkain, sa inumin, pinipitas lang po yung isa-isa nito. So yun po yung makikita nyo doon sa mga pagkain na siniserve. Oo, no, yan pala yun. Minsan. Ito naman po ay Brazil button, ang tawag namin. Siya po ay edible, kaya lang medyo mapait po yung bulaklak. So, hindi po namin siya talaga dinadamihan. Kumbaga, ginagarnish lang talaga namin ng konti. Medyo, pero pagkasama po siya ng pagkain, nawawala po yung bite niya. Ito naman po ay cosmos. Si cosmos po maraming kulay. Lahat po ng variety ng cosmos ay edible. White natin, yung pink, yung yellow, yung orange, saka po yung isang red, yellow, orange ang kulay. Edible po sila. Cosmos natin yung magenta yun po. Ayun, ay, kinakain ko Lahat yan. po ng variety niya is edible. Kapag umaga po, yan ay lahat ay hina-harvest ng taga-kitchen Kinakain pala yun. para i-garnish po sa pagkain. Kaya naubos mo. Forget me. Forget me not. Forget me not. Ayan, Coca-Cola. Pero tinanggal po namin yung dahon. Ngayon po, tuko ko lang po ng malaking dahon. Centella Asiatic. Nilalagay yan sa skincare eh. Ito po ay edible. Makikita nyo rin po ito sa mga restaurant ginagamit pong pang garnish. Pero pwede po siyang kainin ng raw na yung diretso po. Kasi Salad. ito po ay pwede po salad. Medyo lasa lang po niya parang lasang bayabas na hilaw. Ako muna po. Parang bayabas na hilaw yung lasa niya. Makikita nyo po ito kalimitan sa Korean beauty products. Yung Coca-Cola. Pero alam nyo po ba na ito ay may branding anti-zero properties na parang bayabas.
Pwede po siyang panghilamos, panglagas ng sugar. Tapos isa po siya sa sangkap ng Memo Plus Gold. At sa... Glass. Ito po ay memory Para enhancer. sa amin. Memory enhancer. Opo. Dito po. So yung Gota Cola po, kung gusto niyo po siyang gamitin na memory enhancer, kumain lang po kayo at least 3 leaves po sa isang araw. 3 leaves. Makakatulong na po siyang pang-boost ng memory. Talaga? Tanim natin to. Ayan May po ugat ay na. mabubuhay na po yan. Talaga? Opo. Ang maganda po dito, ito po ay water plant. Pwede niyo po siyang hindi lagyan ng lupa. Itayo niyo lang po siya sa isang clear na jar. Oh. Lagyan niyo maraming pebbles. Nakatay tapos lagyan ng tubig. Oo. Buhay na po siya. Tapos dadami. Opo, dadami na po yung tubig. Pwede po natin siya ilagay sa jar sa para po kung bukas po paglabas niyo, pwede niyo po siya. Ginagawa po kasi itong halaman sa bahay. Pero alam niyo po ba ito sinasalo? Ah, Ha? salad? Speedy pala yun Pwede sa... niyo po Pwede po siyang kainin? kagatin, kainin. Opo, lasang ano po siya, may konting asin. Huwag po kayo matakot, hindi po kami nag-spray ng chemical dito sa loob ng farm. Pati po bulaklak na pati tangkay nakakain. Pati bulaklak niya? Opo, pati bulaklak niya. Meron kami niyan. Hindi namin pinapansin na ano. Pagkain pala yun. Kung kayo po ay nakakapasyal sa Wendy's, Sarap. Wendy's salad, yan po ay ginagamit nila sa salad. Kung narinig niyo na po yung paturay, ito po yung paturay. Kultura niya? Ito po ginagawang salad. Po tinatanggal yung gitnang parte. Isa po ito yung mapait. Pero kung kayo po ay may problema sa sugar, pwede niyo pong kainin. Nakakatulong po siyang pang-control ng sugar. Yung gitna. Opo. Pwede na pong sama sa salad niyo. Tapos ito po ginagamit ng mga Ilocano at saka ng taga-Pangasinan sa dinding. Lang po natin yan pag natanggal yung gitna. Kung gusto po natin i-blanch o kaya diretso ng salad, pwede po. Lagyan na lang siya natin ng kamatis kung ano po yung gusto natin ilagay sa salad natin. Ang galing. Ayan. Ang anak po ni Doris, Bigonia. Ah, bigonya. Bigonia. Ito pong bigonia, marami siyang variety. Mas marami yung ganitong kulay. Ganito. Tapos may green. Tapos may red na red. Tapos itong ganito yung dahon. Edible din po ito. Bulaklak at saka dahon. So pwede nyo po siyang gamitin. Ito panluto. Sa salad po yung bulaklak. Pero sa panluto po yung dahon. Pwede nyo po siyang gamitin na pampalit sa sampalok para sa sinigang. Masim din. Mas maasim po ito kaysa dyan sa yung oxalis natin na red. Oxalis? Opo, oxalis po yung pangalan niya. Hindi natin alam ang pangalan. Kalimitan po natin dyan nakikita, napaka-common po. Pero ginagamit po ito ni Siglo sa bulalo at saka sa nilaga. Ano po yan? Taba-taba? Hindi po, talino po. Ang tawa-tawa po ito. Ayan. Yung para sa talino? dengue. Talino? Talinum. Talinum. Okay. Sa iba po, talelong ang tawag. Kung kayo po ay mahilig sa vegetable salad, wala kayong available na lettuce, pwede po yung palitan daw ng talino. Mabilis po siyang buhayin kahit saan po natin siya itanim. Talinong. Meron? Pako. Yung ginagawa din po yung salad. So ito po yung nakatanim dito. Pakpo. Yung mother plant niya po na doon sa kabilang side, yung malalaki. Yung parang gubat na to. Andito po yung ating pandan, nandiyan tanlat. Ito po yung peppermint natin. Kita yan oregano. Yung ginagamit sa kitchen pag nagluluto, yung tinataktak nila sa steak, sa yung ginagamit sa kusina. Ganito lang talaga siya. Ganito Opo, lumalaki pa. Ganyan lang po siya talaga. Ito naman po lemon balm para po maamoy. Ginagamit po namin sa tiyan. Medyo light na amoy ng tanlad. Ito po pwede yung tikman. Maliit lang po. Acid to? Pwede niyo po siyang tikman. Maliit na. Matamis. So mas matamis po siya ng 4 times sa ating table sugar. Diyan po nanggagaling yung ating stevia powder. So sa akin po, mahilig po ako sa kaping barako. Kukuha lang po ako ang 4 na dahon niya, tapos gaganunin ko sa mag, bubusan ko na may kape para po mamatay yung pait ng Bango. Easy, no? Pwede po yan.
Basil din po. Tulsi basil o kaya hot basil Basil. ang tawag nila. Hot base. Garlic chives, ang tawag po na iba, kutsay. Ako siya. Ay, So, kutsa. ito po ay wala talaga siyang laman, ganito lang yung wala siyang bulb sa ilalim. Garlic. Dahon po talaga ginagamit. Masarap po siya sa Shanghai, sa dumpling. Meron pa po siya. Uminom po ba kayo ng wag, ng saksi? Oo nga. Yan po yung root beer plant. Yun po yung flavor. Beer pala to. Root beer. Beer. Ang tawag po ng iba sa Parinjag. Root beer. Salad maize po ang tawag namin. Ito po yung cherry tomato natin. Ito, salad maize, nandito po yung lettuce, yung pipino. Kompleto na pong pansalad. Pipino to. Bakit sinabing miracle fruit? Ano po kasi yan, kapag niluluto, nagkukulay black ang laman. Pero pag biniyak niya kulay puti. Si cinnamon po, kapag po masyadong matapang para sa inyo yung amoy ng itong bay leaf, pwede niyo pong pampalit yung dahon ng cinnamon. Mas light po yung amoy niya. Pwede pong gamitin sa adobo. Sabi ko, ay may farm fruit hapon na kasi pag ganitong oras nila. Puro siya medicinal. Andito. Ito po yung insulin. So, andyan po yung ating lagundi, andyan yung standard natin kasi po puro medicinal. Andyan din po yung oregano na malalaki, yun po. Sambok. Meron din ang dahon ng mayana kahit anong variety, kahit anong kulay. Pwede po siyang lutuin, katulad po ng kangkong. Di po ba merong kangkong chips? Si mayana po, pwede po natin gawin chips. Yung dahon. Ang tawag po namin dito, kompletong sinigang garden. Sinigang garden. Lahat po ng pasinigat na Sinigang garden. andyan po si Silip Panigang Siglo, so si kangkong. Pati Silip Panigang. Strawberry. Tawag po namin yung bulwagan. Kapag meron po tayong gising-gising sa Siglo, ito po nanggagaling, meron po tayong malago na sigarilyas, pero ito po yung sigarilyas natin. Pag may gising-gising po na ako, nakukuha natin. Eh, lagyan ko na rin po dito para kung sitaw, pinagsama-sama. Andyan po yung tarragon, peppermint spearmint, tsaka basil po. Pinagsama-sama lang po natin dito. So yan po ay approved ni UPLB na pwede talaga siyang gawing tea. Apat na herbs. Ginawa niyo po siyang juice, mag-iba po yung kulay niya. Yun. Opo, pag nilagyan po natin siya ng lemon na kaya ng Calamansi. kahit po kalamansi kung yun po yung available natin. Patakan nyo lang po, pag ganito po konti lang siya, patakan lang po natin ng ayaw siyang mapiga. Patakan lang po natin ng konti, ayan. Tapos, Naglalighten. haluin lang po natin, magpa-purple Wow. siya. Wow! Ang ganda. So yan po yung magiging kulay niya kapag ginawa natin yung juice. Tapos lagyan po natin ng honey. Depende po sa gusto nyong asim at saka tamis. Ang Kung galing. gusto nyo matapang yung asim niya o kaya matapang yung tamis niya. Pwede nyo rin po siyang tikman kung ano yung differential ng lasa ng may lemon o kaya may asim. Namin, pag si kitchen po yung nag-request ng celery, yun na po yung dinadala namin. Lagay po nila sa isang tabi, yan na sila pumuntas. Pag upusa po nila yung dahon, ibabalik nila dito, patutubo nila namin. O paluto. Opo, pang asim po. Pwede nyo po siyang tikman. Naman. May maasim po na may konting, hindi naman ganun kapait. Pipino. Diretso naman po namin siya nilalagay sa salad. Lumalaki pa to.
ganito lang po. Ganito Ay, lang. ito lang. Kapag magsasalad kayo, hindi na maggagayat ng pipino. Kukuha lang po kayo ng panlagay, isama nyo sa salad nyo. Kung i-dry namin kuya, tutubo ba yan? Hindi po. Ito po. Tutubo po ito. Pero isabog nyo po siya doon sa hindi nyo masyadong ginagalaw na area. Kasi ayaw po nito ng inaalagaan. Ah. Katulad po niyan, tumubo Hayaan mo siya lang dyan, siya. yung mga buto niyan, pinabayaan lang po namin. Mm. Kung saan po siya unang tumubo, huwag niyo na po siyang galawin. Hayaan kung meron siyang trellis na pwedeng kapitan, pinabayaan lang po namin siyang umakyat. Pag namunga, diyan po kami kukuha ng pang farmer salad namin sa para sa asin. Pag anong oras po may 10 pa? 9:30.
Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yeah. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.